Ayan po ang taal. Bakit po siya nagkakaganyan? Nagwawala po siya. Balikan lahat ng mga ano tamo. Ah, Yung mga barko. active po sila. Layo po kayo dyan. Baka kayo maabutan. Ayan na po ang taal. Bakit siya nagwawala? Nagwawala po siya. Laban na yan. Ayan na po ang taal. Nagwawala po. Kumapal na po ang usok na butas.